Isang beses na ikakasal ang ating barkadang si Kieran at si Mayan. Sige po! Alright! 2 hours yan bali. 2 hours sa pantomina. Sige, sige! Yun! Ang ating mga nagandang away, nagpuput na sa atin 1,000 pesos. Alright! Sige, sige! Balik Jordan, namit na! Balik Jordan! Nagpapaipli ka ba kanyang sirarang kantay, Paul? Bawasan mo na si bonus mo dyan. Hirap mo! Sige! O dyan sa table, eka na kami. Maski piso. Okay na, okay na. O dyan sa table dyan, dahil pa. Sige, sige. Come on everybody. Bawasan natin ang ating mga kaperahan na nasa wallet. Si Ate Karen, dahil pa na kabit.